kami nanginginain na ni Bernadette. Opo, malalaki yung aming hungit dyan mga guys for today's video. At ayan na nga mga guys, ang sarap po dito ng mga pagkain. Ayan yung pinakapaborito ko talaga ay yun na papaya. Opo, dahil paborito ko po yan dahil papaya sa gabi, papaya sa umaga. Ay, ano yan? Yung banyan doon papahal, 1,000 tipdas! Ayan mga guys, may love shoutout dito sa Team Masa Masayahin. Ayan mga guys, shoutout po dito sa panguna ni Ma'am Vilma. Ayan oh, inayayan pa ako at si Ma'am Marivin, si Ninang Mario at syempre yung kanilang mga kasamaan dito. At syempre wag natin kakalimutan ang ungaban ng Barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar. Opo. Ayan, welcome back mga guys. Yes, you break it down you. And for today's video, opo. Ngayon po ay Pasko sa Nayon, Christmas party ng aming mga magulang dito sa Magsaysay Elementary School, Barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar. At ngayon ay papunta na kami sa venue for today's video. Opo. At ayan yung mga kasamaan ko dito mga guys. Ayan na naman yung Sibiran oh. At ito dito yung Venice. At nandito yung mga kasamahan ko. Ayan o, dinadaog si Ma'am Maribin sa kanyang papremyo sa aming mga magulang. At si Ate Milani naman ay cute lang yung kanyang papremyo. Opo. Tara na! Oo. Ayan, nagtahog tayo ng karton kasi medyo tumatarite dito sa amin for today's video. Opo. At ayan na mga guys, nandito na kami ngayon sa venue. Napakaganda po oh. Malayo pa lang natatanaw na napakaganda po ng Magsaysay Beach. Ayan mga guys, nandito na kami ngayon sa venue. Nilin, hi na namo, ini kada namo. Hi na sayo, hi na nako. Anak kong presidential table. At ayan na nga mga guys, ready na mag-umpisa ng ating Pasko sa Nayon celebration. At syempre mga guys, nandito na yung ating mga bisita, mga barangay officials at mga bisita natin. Ayan mga guys, sanin na po ang aming party. At nandito na yung mga magulang ng grade 5 ng aking mga estudyante. At ayan na nga mga guys, wala kaming sinayang na sandali. Pagdating kaagad dito, ayan, ubak kaagad ng pagkain. Syempre, enjoy kaagad, party kaagad mga guys for today's video. Para naman sulit po yung ating ipinunta dito. At ayang masaya nga yung aking mga magulang. Sabi ko nga sa kanila, dahil masaya kayo, may premyo kayo sa akin. Bawal manakgas. At ayan na nga mga guys, ang sarap po dito ng mga pagkain. Ayan yung pinakapaborito ko talaga ay yun na papaya. Opo, dahil paborito ko po yan dahil papaya sa gabi, papaya sa umaga. Pero syempre dahil healthy living po tayo ngayon. Ayan, migilab shoutout po sa aking mga magulang dito sa grade 5, pati na rin po sa mga teachers na nandito, shoutout. At ayan oh, kami nanginginain na ni Bernadette. Opo, malalaki yung aming hungit dyan mga guys for today's video. At si Buddy tinitipid niya yung kanyang paghungit dahil syempre nahihiya siya sa camera. Hindi kagaya sa akin na bumabahog pa. At ayan mga guys, ito dito yung mga magulang at medyo mahangin nga lang. Kaya nga po hindi tayo nakakapagsalita dito ng maigi dahil talagang mahangin po. Nag-voice over na lang po ako for today's video. Pero napakaganda po dito, napaka-fresh po talaga. Grabe guys for today's video. Dito po yan sa Barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar Beach po. Ang tawag po dito ay Magsaysay Beach o mas kilala din po ito sa tawag na The Black Beach of Northern Samar. At ayan, pinahawak ko nga sa aking estudyante at sabi ko, libutin mo ang buong kapaligiran at suyurin mo. Pero syempre, nandito tayo ngayon sa cottage ng ating mga bisita. Migilab shoutout sa ating mga bisita mga guys. Papakilala ko sa inyo sila mamaya, isa-isahin natin ang kanilang mga pagkakakilanlan o baka kilain ninyo sila mga guys for today's video. Ito guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito yung Rugal. Opo. Ito dito yung Magsaysay Beach at ayan oh. Tingnan nyo naman mga guys, may cottage din dito sa labas.
Ayan, oh, napakasimple po, ordinaryong beach lang po ito. Nilagyan lang po ng mga cottages. Pero doon po sa mga naghahanap ng mas simple, mas ordinaryo, mas privado, ito na po guys yung inyong puntahan. Dito lang po yan sa Magsaysay Beach. At ayan yung aking patud na si Lani. Ayan mga guys, hindi nagbilang misalot shoutout siya dito sa Team Masa, Masayahin. Ayan mga guys, shoutout po dito sa panguna ni Ma'am Vilma. Ayan oh, inayayan pa ako at si Ma'am Marivin, si Ninang Mario at syempre yung kanilang mga kasamaan dito. At syempre wag natin kakalimutan ang ungaban ng Barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar. At Opo. ayan mga guys, nandito na nga tayo sa pinaka-exciting part, ang pinakaabangan ng mga nanay, ang mga palaro. Upo, dahil dito sila magkakamal na mapapremyo for to this video. At yung unang palaro nga mga guys, pagalingan sa pagsayaw. Iba na niya at mga gustong sa kababaita at binubuot na at may mga tunang nagkakarapuan. Isulat sa ako parang magpanig pinagilinan. Sinisiklakan, pinagtupakan ng aros pagyakan. Iba na niya gustong sa kababaihan ang binubuot na at may mga tunang nagkakarapuan. Isugat sa akin parang ang nangipilinan. Sinisiklakan, pinagturbahan ng aros kanyakan. Waray ako sala sa pakaharubong sa imula. Kay tulungan na naibo ako hindi pinakita sa kakano kami sa mga magpilit na purianan. Halatis nita, halatis nita. Hooray! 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 Sige, sige! Laban! Opo! Sige! Yay! Yay! Nana ni Uyag, kawat-kawat ay chinilas. Hoy, grade 5 ba si Kaso Rosita? Ate! Yan, yan! Oh, tatalibungin ang chinilas! Yan din na! Pampabuenas! Pampabuinas! Nandito na! Ayan, oh yan, ano yan, yung ba niya doon papahaltaw sa tipdas? Ano pa nga? Asikaso! Opo, opo! Sige! Tera! Opo! Ayan mga guys, nandito na yung mga bisita namin mula sa Barangay Kalumutan at dinabu na ako. At tinulang pa ako dito. Ay, pamulya makagya pa sa nungaban ka, wala pa tayong panginadaw. Oh!
At ayan mga guys, daghang salamat sa inyong panunood sa aking mga vlog. And for today's video mga guys, hanggang dito na lamang ang part 1 ng ating video sa aming Pasko sa Nayon 2024 dito sa Magsaysay Elementary School, Barangay Magsaysay, Laoang, Northern Samar. Ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Laoang, Northern Samar, na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan. At syempre, Merry Christmas in advance. Dagang salamat sa lahat ng aking mga followers. Yes, you break it down, you. Opo, opo.